mo na kung ano ba? Imo na kung totoo niya pur kayo. Wake up, yung buling ko sa niya. Ha. Puh. Oh no! Suko mo ka. Kita mo na ba yung trabaho na kapiti kalisod ka? Gikan mo ka to? Gikan mo ka to? Di mo nabayag basura? Sa pagtuwa ko, basurero? Ayaw ka kayo, sulod Ikaw ka. ang garbage collector, dire-dire ka magreklamo, kaya trabaho ka, nagbibiyan mo. Pilduan ka. Tarong nga, kung di ka gusto, piloon di ka ba? Sorry, ligaw niya muna kayo. Ako ba? Sabi gusto ka ganyan kayo. Tarong nga, naglabay na basura. Na basura, ako na basura di ay. Sa mga nagtawa ka na, garbage collector mo ka na. Suko. Oh, gano'n yung corrector ko. Tarong nga lang. Naalam mo doon pa ko na yung Basta yung sulod ka na. kailangan ko na. Okay na. Bakit kailangan ko? Ha! Different ka na kaya lahas ba? Imo na kung ano ba? Imo na kung totoo niya pur kayo. Wake up, yung buling ko sa niya. Ha! Puh! Sunod na, ay din ka makuhaan. Sunod mo din. Tarong nga na ko ito. Gusto bubot. Pero gusto ko, lakot-lakot to. Hindi, sulod di ka na eh. Pag sinitira. Ano lang yun. Slow juga kayo. Hindi siya na. Ano daw? Balik ka, hindi ka. Sige, lahat na mo din. Ka. Sabi? Check na ang limay. Tagal mo sa niya. Balik na ang. Balik mo ka. Magbakba limay. That's good. Yo, shout out di ay. Shout out bro. Shout out and Jim Weir ay, Jim Cantila ni Bernie Lobiano di ay. Shout out. Shout out po dahil ko ni Kuano ni Ana Fundador o ni Sabil Caballero. Shout out. Shoutout kong Geneva Gotang, ni Ria nga katong nakapink sa ang profile og ni Jorix Kagalawan. Shout out to dahil lang kuan di ay. Shoutout ko sa Real Vines di ay og sa Don't Jinka forget Vibes. to follow my page di ay J Buhakhak. Follow guys, Jibo Hakhak, Follow Real po- Vines, o ni Jinka Vines, Real Vines. o ni Kuya J Vlogs. Og ni Og shout out mo di ay ni Ate Mika di ay. Salamat Ate Mika sa pag-sponsor nimo na mo. Salamat sa tanang supporters from Giholingan. Shoutout ko sa mga lata og utok. Buisa mo care. Thank you.